Okay, good afternoon. So, ngayon ay January 9, day 9 ng aking learning journey sa C++. Tara, tuloy tayo. Samahan niyo po sa aking learning. Kahapon, dito ako sa C++ while loop. So, ngayon yung ating sunod ay for loop. Yan, ito common to sa mga programming language na tinuturo yung mga loops. Kilala to kung sa beginner, bago pa lang sa inyo, pero sa mga experienced na programmer, palaging ginagamit yung for loop. Okay, erase ko na, close ko na to. So yun, for loop. Same lang sa while loop. Repetitive behavior na kung yung mga function mo na paulit-ulit, instead of i-type mo siya ng paulit-ulit, gumamit ka ng loop para siya na yung compiler na yung bahala magpaulit-ulit lang. So yun, ito basahin mo natin saglit. C++ for loop. When you know exactly how many times you want to loop through a block of code, use the for loop instead of a while loop. Yun yung difference nila. Diba sa while loop, kapag hindi mo alam yung like yung limit ng kung ilang beses pa siya mag-loop or paulit-ulit na i-execute yung method na yun, pwede yung while. Pero kung alam mo naman yung limit nun, for loop yung better doon. Kasi pwede mo i-define yung limit para once na na-reach niya na yung limit na yun, mag-e-end na yung execution ng for loop. Okay, so ito yung syntax. Yung keyword niya na for, tas may parenthesis, open and close dito. Tas dito sa kabila yung code block sa loob niyan. Tas dito tayo mag-focus. May tatlong section dito, or kung pwede yung parameters, kasi sa mga function mo parameters din by comma. So sabihin ko na naman parameters niya. So dito sa for mayroong statement 1, statement 2, tsaka statement 3. So record to palagi tatlo ba record, no? Parang hindi ko pa sure kung record, pero kalimitan nun kasi parang naalala ko dati kahit dalawa lang at kahit hindi sa plus samaan din. Hindi, tanong natin si GPT. Kung record ba talaga itong parameters. Hi GPT. C++. Yeah. This syntax required always require statements 1, 2, 3. Ito. Ayan. Meeting updates. Okay. Hindi naman talaga require kasi in C++, blah blah blah, for the three statements often referred to as initialization agad, condition, and update. Initialization, condition, update are optional. Lahat sila optional. You can omit any or all of them depending on your specific needs. However, it's important to understand the implications of omitting each part. Ano naman to? Omitting initialization. You can omit the initialization if the loop control variable is initialized elsewhere in your code. Ito, pwede pala. Explain ko naman. Sabi, ito initialization kasi. Di pa na-explain dito eh. Sige, balik natin muna tayo dito.
Sige, ito. Statement 1. Kasi kala ko required tong tatlo na to. Pero sa pag deep learn pala, optional. Sabi optional dun. Sige. So statement 1 is executed one time before the execution. One time before the execution of the code block. Statement 2 defines the condition for executing the code block. Statement 3 is executed every time after the code block has been executed. The example below will print the numbers 0 to 4. So, intindihin natin konti. Sabi dito, statement 1 is executed one time. So, one time, ito yun. So, once na si compiler execute dito, dumaan na dito sa for loop. Sa for loop, di ba sabi, ang loop is paulit-ulit yan. So, pagkatapos nito, babalik siya, kumaga, una dito, and tapos balik na naman dito, hanggang sa makompleto niya yung limit. Dito sa statement 1, sabi, one time daw. So, once na nag-run to, itong int I equals 0 is one time lang. So, sa simula yan lang siya. So, yun yung initialization. So, pag bumalik pa siya ng pangalawang beses, hindi na ito i-run. Kasi nga, one time, for initialization lang siya. So, at mag-gets nyo yun na one time lang to. Kaya, one time lang. Yan. So, ito yun siya. Sunod, defines the condition of executing the code block. Ito yung second statement. Ito yung condition. So, sa gitna yung condition niya. So, kada loop or kada balik ng execution, nag-check. Ito every time to. Kada execute. Defines ng executing the block. Yun. Is, i-execute niya kapag yung I ba ay less than 5. Then, pag true yan, proceed na. Okay? So, ito naman is executed every time after the code block has been executed. Diba kung mapapansin nyo yung I++, diba ano to? Insert operator or insertion operator. Diba merong plus na naunan dito? Prefix, ito yung suffix. Ano kaibahan yan? Ito-test natin. Diba 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4. Okay. Itong is executed every time. So, dito, sa pangyayari na to, ng I++, bago lang siya 0 to, bago siya magiging 1, pagdating ng pangalawang, after nito, babalik na siya, naging 2 na yun, ay naging 1. Kaya kung mapapansin nyo, na-print niya yung 0 kasi yung 0, yung initialization niya. Diba? Kaya 0, pagka-print niya 0, tapos pagbalik, naging 1 kasi I++, 2, 3, 4. So, kaya every time siya after code. So, ulitin natin dito sa for loop, una is initialization. Sa unang run, mag-i-initialize ng I equals 0. Then, mag-check kung yung 0 ba, diba? First loop. Yung condition is yung 0 ba is less than 5. True yan, diba? So, sunod, after na execution, katapos dito, diba I++. Dito pagka I++ niyan, kasi dito di-display niya yan. Di-display niya lang yung I. So, ano bang value ng I is 0. So, unang-una 0. Pero, once na nag-I++ ka dito, hindi agad mag-take effect yung I++. Kaya, na-print natin yung 0. Diba?
So, dito pa lang siya magiging I plus 1 equals 1. Magiging 0. 0 plus 1 yun. Diba yan yung I, 1 na. Pagbalik niya, 1 na yung 1 ito, tapos mag-count ulit. So, pero mapiprint niya muna yung 1. So, delay. May delay ito, delay. Parang ganun delay. Ayan. Hindi, bago pala mag-execute. Kaya sabi dito, executed every time after the code block. Executed after the code block. So, sa second loop, diba? Second loop. Second loop na tayo. Pagbalik niya yung is 1, is less than. Dito pagka second loop, wala na to, ignore. Diretso na dito. So, ang 1, dahil 1 na yun, dahil dito 1 na, naging 1. Yung value ng I. So, 1 is less than 5. True, diba? True. So, pag true niya, dadaan ulit dito. At na-print niya yung 1. So, ito na tayo sa second loop. Diba? Second loop. So, yun. Tapos pag nabalik niya dito, pagtapos yung 1 magiging 2 na. So, sa second loop, yung I equals 1 plus 1 equals 2 na. So, delay pa rin. Ngayon, ang gusto ko, gusto ko din kung na-print yung 0. Paano kaya yun? 1, 2, 3, 4, 5. Paano yun? So, doon na balikan natin yung operator. Saan ba yung operator dito? Ito. Ito ba yun? Ito yung plus plus. Ito yung increment. Yung plus plus sa prefix. Yan, di ba? Post, tsaka, sabi dito kanina, nakaraan yan. Yung increment ay post, tsaka post ba yun? Post increment, tsaka pre-increment. Itong pre-increment, diba? Pag-execute niya, take effect agad. Sa post increment, pagka-execute niya, hindi pa agad mag-take effect. Bago pa lang siguro yun after the code block. Yun yung behavior niya sa machine lang, sa program. So, ngayon, yun yung gagawin ko. Kasi nag-initialize tayo ng 0. Na-print niya yung 0. Pero gusto ko 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mukhang din niya pala yung mapaprint dahil sa condition na to. Pero sige. Ang mangyayari lang 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 na lang. Pero sige. Yan. Tingnan natin. Na-print pa rin. Oh. Talaga? Be. Ba, nagpahaya ako dito. Wait lang. Try lang natin sa yung kanina. Saan ba yan? Open din. Sa C-in. Ano muna natin ito ha? Copy natin itong yan. Subukan natin to. Kailangan ko to CPlusPlus. Ano nga yun? cpp -o c. Okay, tapos cn. Na-print.
CPlusPlus. Kala ba post increment? Post ko na sa ba't yan? Pero, paano para sample na yung pre-increment na yan? Will be 6x. So, ibig sabihin, bago to i-run pagtapos nito. No? Tanong ko sa GPT. Okay. I want to print like this. I want to print the first eye. One. But it's not working. Could you explain why? The I plus is still working, but no, the I plus plus is indeed working, but it might not produce the output you expect due to the position where it's placed. For nope, the initialization condition of the specific order. Ito yung una. Ayun, sabi. Kaya, so yun, medyo mali pala ako. Ito yung order. Una, initialization. Executed only once at the beginning of the loop. Condition, second, condition muna. Ayun, condition. Pagka-initialize, condition. Check before each iteration. If false, the loop exits. If false, the loop. So pag false to, wala na, hindi na darating, hindi na pupunta dito. Okay? Loop body, see out. So yun, pagka pangatlo, kala ko mag-increment na siya. Yun pala, hindi. Dun sa last. So, ang pagkaintindi ko, ito, then ito. Tapos, bago execute to. Pang last. So, hindi pala. Ito muna pala ito. Initialization, condition. Then, skip muna to. Diretso muna sa body. Then, after niya, balik dito. So, yun. Yun ang execution niya. Then, i-update niya. Executed after the loop body in each iteration. So, when you enter the loop, enter the loop for the first time, I is already initialized to 0 down. Conditions checked as 0 is true, the loop body is executed printing 0, and then if you want to loop that start with I equals 1, you should initialize it to 1. Okay. This way the loop start being 1 and subsequent increments. Okay. Ano tayo dun? So yun. Ganun din. Same lang rin pala yung A++. A++, tsaka yung post increment tsaka pre-increment. Parang wala silang sense dito. Hindi ma-emphasize. Kasi nga, last sila talaga yung pinaka-last na execute bago bumalik dito sa for loop. So, yan. Kung yun nga, kung gusto mo naman, pwede naman ma-achieve yan. Pero mag-add dito tayo. Lagay tayo dito na I.
Pwede tayo dito mag I++. Hindi. Ito na tayo mag ano. Pero I++. Hindi. Dito. Pero increment ka eh. Yan. So yan, diba? 1, 2, 3. Pagka 1, ay, tapos naging, diba 1? Oo nga, bakit 1, 2, 3? 1, 3, 5 na. Paano nangyari yan? Kasi yung una, initialize is 1. Then, I is less than 5. Tama? Sunod, pumunta dito sa body. Pagka 1 niya dito, nag-I plus, nag-ano po tayo, nag-I plus I plus 1. Yung 0, naging 1 na siya. Tama? Kaya 1 yun na print. Sunod, pagbalik niya dito, yung I natin is 1. Yung I natin is 1. Naging 2. Kasi 1 na siya dito. Pagdating niya dito, execute yung 1, naging 2. Tapos pagbalik niya dito, sa second loop, yung I is equals to 2 plus 1 equals 3. Diba? So pagka-print niya 3. Ngayon, pagbalik, nag-execute na to ulit. Yung 3, naging 4. Kaya pagbalik, 4 niya, tapos pag third loop, I equals 4 plus 1 equals 5. Kaya pag print niya 5. Ngayon, pagka-exit, nag-execute ulit yung 5, naging 6. 6 na, pag sunod, punta na siya dito ulit. 6 is less than 5. False na, so exit na siya. So yun. Ganun job, grabe na isang palit mo lang na nagbago na yung execute yung print niya. So ganyan mag-experiment sa loop. Ayan. Kaya kung gusto mo talaga yung ano lang, 1 na print, palitan mo na lang itong sa 1. Ayan. Kaya 1, 2, 3, 4. Kasi pag 5 na, force na siya dito. Kaya kung gusto mong 1 to 5, lagyan mo yan ng equals. Less than or equal to 5 para 1 to 5. Diba? Yan. Kung gusto mo 1 to 10, wala namang problema. So, yun. So, warm up. So, yeah. Ganito yung for loop. Nakaka-enjoy na, hindi nakaka-enjoy. Pero, okay naman, goods na. Goods na ako dito. Pero sa ano na sa mga complex, tingnan natin. Kasi may nested pa yan dito yan. Banda sa part na to. Tayo dito sa for loop ulit. Okay. Example, explain. Statement 1 sets a variable before the loop starts into int I equals 0. Statement 2 defines the condition for the loop to run. I must be less than 5. If the condition is true, the loop will start over again. If it is false, the loop will end. So basta palaging true yung condition, diretso lang yung loop execution niya. Kapag false, end. Statement 3, increase the value of I++ each time the code block in the loop has been executed. Dito may missing eh. Hindi katulad din mo kay ChatGPT. Hindi niya na dapat number 3 nilagay niya. Kasi sunod dito is kaya dapat dito sa bago note, parang ganun na tawag dito. Parang yung body mo na execute bago yung statement 3. Pero kasi dahil na-explain dito yung itong mga statement, so hindi niya na yung buong execution talaga kasama yung body. So ito yung nangyari talaga. Yan. Malupit si ChatGPT. Thanks, Uncle. Okay.
Another example, this example will only print even values between 0 and 10. So ayan, ito, pwede kang sa iteration mo, di ba i++, pwede ka maglagay ng hindi lang plus 1. Like yun, i+2 ang ginawa niya. Kaya nag-print na 0, 2, 4, 6, 8, 10 kasi nag-initialize sa 0. Chinek kung yung 0 ba is less than equal to 10, tama naman. Tapos nag-execute na sa body, give-print yung 0. Then pagkatapos ng loop, punta na dito, ipa-plus na yung value. So 0 plus 2 equals 2. Then didiretso ulit dito na kasi wala initialization, once lang yan. So pagka-increment, balik na sa condition, 2 is less than or equal to 10, true. Then punta dito sa body, print yung 2. Then pagkatapos, increment na, 2 na plus 2, 4 na. Tapos check ulit yung condition. So yun, ganun pa ulit na siya. Ikot-ikot siya hanggang sa ma-reach na yung 10. So yeah, 2, 4, 6, 8, 10. Nested loops. It is also possible to place a loop place a loop inside another loop. This is called nested loop. The inner loop will be executed one time for each iteration of the outer loop. So yun, parang medyo tricky, no? Parang nagkakaroon, kumbaga, sa for loop, sa unang loop, diba? Merong isa pang loop. So kung titignan yung syntax, parang, uy, ano to? Diba? Kaya pa ba? So, tapos kumbaga variable do. Mga letra lang. Kaya dyan na uso yung meme na mga letra dito sa mga loop na to. So, explain dito, outer loop executes 2 times. Inner loop execute 6 times. 2 times 3, 6 times. Bakit 2 times? Kasi ang limit niya ay 2 lang. Dito naman, limit niya ay 3. So, test natin. So, yan. So, ganito yung itsura niya. Stigo. Pwede kang gumawa ng format na ganito. Sa isang loop, may sa isang loop, may 3 pang inner loop. Sa pangalawang loop, may 3 ulit na inner loop. Ganun. So, parang sinasabi, sa unang loop, first loop, print yung outer, tapos yung niya is 1. Mapapansin nyo, kasi initialization niya hindi 0 kundi 1. Kaya makita mo 1, unang print. Then, new line. So, nag-new line. Unang loop to first loop. First loop ito muna. First loop, outer, 1. Ito yun. First loop. Then, pagbaba, nagkaroon ng loop ulit. Pero under sa loop, nasa outer loop ka pa. So, ngayon, meron ng initialization na 1. Tapos, less than 3. Then, plus j. Dito, ginamit niya yung plus j. Pre-increment. Bakit advisable na pre-increment? Try ko daw kung post-increment. May nagbago ba? Inner 1, 2, 3, outer 1, 2, 3. Ito. Outer 1, 2, 3. Wala naman nagbago eh. Kailangan pa kasi nga, diba? Ewan ko dito. Bakit kailangan pa ng pre-increment? Wala naman nagbago. Dahil huli naman yung nag-execute.
So, kung may difference sana, so okay lang kahit plus na. Parang hindi nakakalito. Kasi wala. Ginamit ka ng increment. Wala naman nagbago. Or meron pa siguro sa deep deep explanation. Pero sige. Sige, ito na. Diba sa first loop dito pa to under dito. First loop, outer 1, value 1. Ito na, outer 1. Tag new line, bumaba dito. Kung mapansin nyo, wala pa to. Wala pa yan. Hindi, ganito na lang. Gawin ko muna tong 1 ay 0. Wala natin. Yan. Diba? Outer 1. So, yan yung unang loop. Dito, wala. Kasi nga, 1 is less than or equal to 0. False yan. So, laging false yun dito. Laging false. Ngayon, dito, isang loop lang. 1 is less than or equal to 1. Tama? Kaya ito lang yung print niya. Tapos na. Outer 1. Pero kung nalagyan ko ito ng 2, diba ito yung kanina 2. Dalawa to. Pero wala pa rin dito sa inner loop. So, diba? Outer 1, outer 2. So, ito lang yung print niya. Pag initialize tong 1, check kung less than or equal to 2. Tapos execute, si print na to, 1 yung sa outer. Then, pumunta dito, pero nag-check siya. Okay, initialize natin sa J1. Tapos, i-check yung J ba na 1 is less than or equal to 0. False. Skip na to. Balik na dito. Kasi in-increment na ni I yung sa kanya. Naging 2 na. So, balik dito. Check na ulit. 2 is less than or equal to 2. Which is correct pa rin. So, print niya ulit. Tapos dito, nag-check ulit. Nag-initialize ulit ng J. Of course, dito pala sa inner loop. Di ba dito, hindi isang beses lang sa outer. Pero sa inner loop, every loop yan. Ng outer loop. Pero pag nasa inner loop, sa inner loop siya, diba, initialize ng 1, tapos i-check ulit, yun, force ulit, balik siya kaya yan. Okay, dito sa first loop, tutok tayo dito, balikan ko ulit ng 1, tapos gawin ko siyang 3. Gawin ko ng 3. Gawin ko ng 3. So, ang expected natin yung kanina, yung una, outer 1, print niya yung inner 1, 2, 3, kasi tatlo to. Yun dapat. So, yan. O, diba? Outer 1, inner 1, 2, 3, ito yun. Pagdating dito, initialize ng 1, check kung yung j by is less than or equal to 3, true. Then, execute dito, hindi mo na to. Tapos inner 1, pagdating dito, mag-plus na. 1 equals 2 na. Balik ulit dito. Skip na initialization. Nasa outer loop pa rin tayo dito Nasa outer loop pa rin. Dito lang siya nag-ikot. Yung pangalawa na, 2 na yung J. Check ulit. Print ulit 2. Kaya yan. Tapos, balik ulit. Hindi pa tapos. Nasa outer loop pa rin ng first loop. Balik dito. J. Wala na to. Initialization lang yan. Checking ulit. Ay, pagka dito diba nag-plus, diba 2 na? Tapos dito, checking ulit. Okay, tapos balik dito 2. Ay, hindi. 3 na pala. So, 3 na. So, 3 na ulit. Pagbalik dito, print na yung 3, kaya inner 3 na. Tapos pag tapos niya nag-increment ng 4 na. Tapos pagbalik ulit, checking kung yung 4 by less than equal to 3. False na siya. So, skip na. Tapos bago pala magapunta sa end ng outer loop, yung first loop. So, pagkatapos niyan, mag-increment na to ng 2. Pagbalik niya, mag-check kung 2 is less than equal to 2. Ay, to 1. False na. Kaya exit na. So, kung mapapansin nyo, isa lang yung na-print, hindi yung dalawa. So, kaya ang gagawin natin, gawin natin dalawa. So, same na yan dito. So, run na natin.
So, ganun yung outer 2, inulit lang ulit. So, yun. Ganyan yung pag-explain ng sana aking pagkaintindi sa for loop na may nested. Okay? Humaba na, 35 minutes. Sige, tatapusin na natin itong for loop. Kaya, the for each loop, there's also for each. Meron pala ito sa C++. Introduced in C++ version 11. It is used exclusively to loop through elements in array. Type variable name int I. The following example outputs all elements. Di ko ito naabutan nung nag-aaral pa ako. So yan, 2011. Hindi OD lang pinornos to. So ito yung example. So yan, 10, 20. Niloop niya yung no? Kung sa for loop yun, ganito dapat yan eh. O ito, ganito sa for each int I. Sabi niya type muna tas variable name, then colon sa array name, type tas variable name I, tapos yung array, tapos ang tapos yung sa ganitong syntax yung compiler na yung mag-a-assign ng bawat I is equivalent sa value, element value. So 10, 20, 30, 40. So kaya ganyan. Kung sa for loop natin gawin to, for loop na native drawing. Ito kasi for each. So for int I equals 0. Dito define natin yung yung condition kasi pwede naman numbers dot length less than, tapos I++. Yan. Subukan. Tapos cout my numbers, tapos bracket, tapos I. Yan. Tapos slash n. Yan natin now. Same pa rin. Error ka lang. Error tayo sa na member length. Walang length. Bakit? Ay, hindi. Ano kaya array? May array na ba? Wala pa. Sa string pala yun, no? Pero sa array ba? Jump tayo konti. Ito sa array. Wala ba itong length? Get array size ito. Size of. Pero kung walang size of daw. Size of my numbers para makita natin yung niya. Ano ba yung size of nito? Print muna natin, ha? Bilis lang. 1 to what's it? Huh? 20. Why did result show 20 instead of 5 when the array contains 5 elements? This is because size of operator returns the size of in bytes. 20 bytes. So, grabe.
Kailangan ko pa salita. Sige, ngayon lang naman. Balikan natin yung pag na tayo. So, kailangan po pala nito. Kailangan pa kasi 5 bytes nga. So, 5. So, yun yung kailangan natin. Pero lagay ko lang sa variable. Int length. Ayan, size of numbers. Ayan. So, ayan, okay na yan. Ayan, length. Dapat same pa rin. 10, 20, 40. Oh, yun. Diba ganito siya pag sa for loop. Mag-handle ng array. Ayan, kailangan mo alamin yung array, yung size ng number, tsaka tapos ng ganito. So, yan. For each, ganito, madali lang for each. Hindi ka na mahirapan dahil nga ang syntax niya ay ano lang eh. Yun lang, i-define mo lang yung type, tapos variable, tapos yung colon, tapos yung array, siya na bahala. Print mo na dito sa pag normal na for loop. Yun. Kailangan pa alamin yung size ng array gamit nito sa length. Tapos ilagay mo yun sa length, tapos ay para ma-access mo yung value niya, kailangan naka-bracket. Tapos yung index. Kasi yung value nito is 0, 1, 2, 3, 4. Hanggang 4 lang, kaya dapat hindi siya less than lang siya, hindi siya equal to 5. Kasi pag equal to 5, mag-error lang tayo dyan. Parang out of bounds. Tuloy-tuloy ba yan? Bahala ka dyan. Ayan. Ito. Okay na yan. So, nagsama kasi kaya 10-50. Okay? Ayun, don't worry if you don't understand the example above, you will learn more about arrays. Sino sabi arrays? Diba kaya nag-jump tayo sa arrays? CPlusPlus arrays chapter. Exercise. Sige, exercise tayo. 4. Use a for loop to print yes 5 times. So, I++. Print daw ng yes. Dapat nakalagay sa string. Double quote. String yan siya. Correct. Node. Ay, yung exercise to ano to? Ito, use do while loop to print as long as it's less than 6. Do while daw. Do. Dito yung while. Dito yung I++. Okay. Submit. Okay. Next. Sunod. Use for loop. Print. Ano kung tapos na ito? Tapos na yun. For stop the loop if I is 5. Break. Okay daw? Break. Same sa switch case. Then the following loop, when the value is 4, jump directly to the next value. Ano yun? Jump? Wala mo na. When the value is 4, jump directly to the... May next ba? Ako next yung sa ibang sa level. Next yung ano. Kasi sabi niya pag ano daw, i-jump ko na daw. Hindi next. Pero baka may iba pa to. Mali siguro. Ano ba yung answer na yun? Continue sa C++. Okay. So sa C++ ay continue. Next kasi sa ibang high level. So continue tayo. Continue. Hindi na pupunta dito. Once na ma-reach niya yung 4,
jump na siya, skip to, diretso na siya ulit mag-increment. So, yan. Okay. Yun, sunod natin ay ayun na yung break at saka continue. Hindi ko na ano to kanina. Dito pala yun. Dito pala yun. Okay, ano pala, 45 minutes na. Okay, so ganito na lang yung aking learning sa C++ using loop, for loop. Bukas, dito na tayo sa break, continue, or kung marami ba to, kung pagkatapos ito, or at least ano pa kaya i-ano sa time. Yun. Thanks. Bye.